Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Uncle, the ever loyal and charming Dagol. And Tita, the ever hotness, yumminess, legit ka-loyal Tanya Chinita. Kinupkup ko na, iniskam ka pa. Hello mga kabisyo, ako po si Linda ng Mandaluyong. Asawa ko po si Enteng, isang tricycle driver. Meron po kaming maliit na sari-sari store. At habang tumatagal ay lumalaki ito. At nahirapan na ako kaya kailangan ko po ng bantay. Doon ko po kinuha si Auntie na galing probinsya. At dito po nagsimula ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Mang! Ano ba itong bagong Mang! Pang, Ay, natin ko yung mga Kamusta? bata. oh. Teka, andito pa yung tinira ko sa yung pritong itlog. May sangag pa dito. Mamaya na yan. Hindi ko wala dito kayo. Uy, ang aga. Wala na yung mga bata eh. Uy, ang aga. Dapat mas kanina pa. Ikaw talaga. Pang, Hindi pwede kasi. Pang, ang aga. Nakatibak na ako. Huy! Ikaw talaga. Pang, alam mo naman, inaantay ko itong mga moment na to na hinatid mo na yung mga bata kasi alam ko, babe time na natin. Binuksan mo na yung tindahan. Para dito tayo sa tindahan. Huy! Ikaw talaga. Dapat sinara mo muna. Okay lang yan. Hayaan mo kasi masama daw yun eh. Sabi ng pungsoy ko, masama daw yung sinasara kapag pag nagkeme kayo ng asawa mo. So hayaan mo lang siyang open para dumalo yung Swerte. Oo, swerte. Dali na. Dali na tayo. Tsaka mamaya pa naman yung mga hayaan mo lang. Mga customer mo, wala pa naman, no? Hindi, tatawag lang sila. Tapos pag walang sumasagot, alam na nila may ginagawa tayo. Okay, sige. Bay! Pabili, bay! Bay! Pang, hayaan mo lang yun. Ano? Sana yan na may customer na. Pang, dito yung papasok yung trail na kahit may mga customer, go pa rin tayo. Ay, alam na this! Alam na this! Wala sumasagot! Alam na this! Pang, kasi yung tricycle, mali yung parking mo eh. Puntahan mo na nga muna. Pang, hindi. Quick lang, quickie. Ay, dalawa na kami dito, bay! Uy, kanina pa kami dito. Pabili. Pang, ka naman mong pakinggan yan. Do not be Sabi ko naman distracted. sa'yo, huwag mo nang buksan yung tindahan eh. Ay, grabe na ang avatar, bay! Sinip-sip yung avatar, bay! Ano bang bibili nyo? Ha? Hindi naman kayo bibili, uutang kayo!
sabi na namin may tao talaga eh. Ay, pautang, bay. Pautangan nga, batar, bay. Maawa kayo, Tingnan mo, bay. mahal. Uutang, mangi-istorbo sa atin dalawa, pero uutang lang. Anong gagawin mo? Sabi ko naman si Mahal, Wala sabi sa'yo, hindi sila deserving sa time natin. Kaya, let's go na, mahal. Mahal, pagbigyan mo na ako kanina pa ako eh. Bay, nangangawit na kami dito, bay. Kinagat na kami ng langgam na pula, bay. Saan mo na kasi? Sige na nga. Mahal, nandiyan ka lang. Huwag ka umalis dyan. Tatali kita. Bong. Ay, madam. Mang Kanor. Alam ko naman. Madam, hindi ka pa mahangin ba sa loob? Wala kayong di ba sinabi ko... Utangin mo kami kasi naubos yung aming ininom eh. Aga-aga. 6 a.m. pa lang lasing na kayo, Mang Kanor. Kasi kagabi pa kami nag-inuman hanggang ngayon. 6 a.m. 6 a.m. kahapon hanggang ngayon. Wala, non-stop. Mang Kanor, baka ma-stroke ka niyan. Ingat ka. Uy, matagal na. Senior ka na. Pag hindi ako nakainom, mas may stroke ako. O sige, ilan ba ang utangin mo? Dali, dali. Mang Kanor, Mang Kanor. Dalawang lungnik. Mang Kanor, Mang Kanor. I-charge mo kay Abit. Mang Kanor, may sasabihin ako sa'yo. Umalis mo, bantayan mo muna yung tindahan ko. Ikaw muna magbenta, gusto mo. Kasi may ginagawa kami ni, alam mo na, ni Enteng. Ganun ba? Dito ka muna, ikaw Ay, magbantay. maubos yan, ba? Alam mo naman, scam. Bong, ikaw na lang. Ikaw muna tumaw sa tindahan ko, okay lang? Ay, hindi ako pwede. Meron din akong may malasakit. Ba't ako. kayo nang istorbo? Alam nyo kasi na may ginagawa kami mag-asawa, kaya istorbo kayo. Pautangin mo na kami para makaalis na O kami. sige, ano sa'yo, Bong? 3 corned beef at 3 pork and beans. Yun na lang natitira ko, utangin mo ba? Yan na lang. Yung natira na lang. Sardinas, sige, yan na lang. Yan O na lang. sige, ayan na. O, Sa ayan akin na. naman, kahit may alikabok na yung lungnik mo. Pati yung patis, sige. isali mo na yung patis. Inumin ko yung patis na yan. O sige na, alis na. Ayan na. Alis na. Ayan, may pulutan na rin yan, Mang Kanor. Alis na, parang awa mo na. Ay, salamat. Uy, salamat ka lang. Enteng, halika na. Ay, wala na ako ng gana. Kaya Magbabiyahe ko na nga yan. ako. Mapapaano ko ulit yan. Hindi na nga mabiyahe na ako. Marami ng estudyante ngayon. Marami ng Mahal, mga... bukas na naman. Matitiis mo ba ako? Kita mo, bakat-bakat na to. Bukas na lang, ha? Parang hood na yan, ha? Sige na, Alis na ako, ha? Sige na. Mahal, sige na. Mabilis lang to. 2 minutes. 2 minutes. Alis na nga ako. 2 minutes. Alis na nga ako. 2 minutes. Sige na, mahal. May sasabihin ka, mabilis na kaya alis na ako. Mahal, pupunta dito si auntie mamayang gabi. Baka magulat ka may ibang tao. Pero si auntie naman yun, hindi naman yung ibang tao. Mahal, tinan mo, hindi ko na ma-manage yung tindahan natin. Lumalaki na. Kailangan ko ng halimbawa, syempre namamasyal tayo ba minsan ng mga bata. Wala tayong bantay, mahal. Sige na. Sinabi ko naman sa'yo, mahal. Mang, ayoko talaga sa auntie mo na yan kasi may history na yan eh. Bigyan mo naman ng chance. Kasi auntie ko pa rin yun. Minuto, inagalagaan din ako noon ng bata ako, mahal. Bigyan mo Oo, lang ng yung chance. tindahan ng nanay mo sa probinsya, anong nangyari? Siya lang din naman Mahal, dahilan na nagkanda, nagbabago naman ng mga tao. Bigyan mo lang ng chance si auntie, Pang, sige na, Ma'am. Pang. Kapag bigyan natin ng 1 month, kapag hindi okay, pabalikin ko ng probinsya. Pero ngayon, sige na, Pang, sige na. naman eh. Alam mo naman hindi kita matatanggihan eh, pero sige na nga. Sige na. Bay, grabe yung avatar, bay. Bay, binugahan yung avatar, bay. Ka pa din! Uy, ba't nandiyan ka pa? Alis ka na! Bay, yung pork and beans, bay. Puro beans lang, walang pork. Pwede magreklamo, bay. Doon ka magreklamo sa DTI! Ay, nako. Sige na, papayag na ako. Basta ha, cargo mo yan ha. Please, sa akin. Gumanda na yung Charge to takbo me. ng tindahan natin. Mas Kaya mo maganda yan naman kasi eh. nakakatulong tayo sa matanda. Alam mo naman yun matandang dalagi. Lalong gaganda yung yung buhay natin. Hindi nga, baka kasi iskamin lang tayo. Ayoko eh. Hindi ka ba nagtitiwala sa akin? Ako lagi ako nagtitiwala sa'yo. Pagtiwala Oo ako na. naman ako. Kasi ayoko naman kasi magtinda, nabuboard ako sa bahay, kaya sige na. Mahal, salamat. Alam ko Sige na, ma'am. pinagkakatiwalaan. Sige na. Ingat pa nga. Alis na ako. Ingat.
Pang. Ang mga bata. Basta. Halika dito, mamassage kita. Tulog na eh. Mama, hindi pa ako tulog. Ako rin, Papa. Papa, may napanood po ako na video po sa TikTok bastos po. Okay, manood ng ganyan. Akin na yung mga cellphone nyo. Papa, ikaw manonood, no? Tignan ko lang kung totoo yung sinasabi mo kasi sinungaling ka rin bata ka eh. Sige na, pasok na kayo doon. Pasok na. Gumaganon yung digit yung Uy, ano niya. pumasok na kayo doon. Okay Pasok na po. kayo doon. Sige Bye, po, Ma, Papa. Papa. Good night. Love you. Love you, Pang! Ay, mga Wala ka batang. na massage ko yung likod mo. Oh, ano na. Andyan na yung auntie mo. Auntie, ang cool talaga. Gusto ko, driver. Auntie, alam ko mapapasaya mo talaga yung bahay na to. Kasi alam mo na mga Ay, pagod kami sa hard work. Hi, Enteng. Enteng si Auntie. Ay, magandang gabi po. Mag-bless ka naman kay Auntie. Ay, wag na. Nakakatanda yung Beso bless. na lang, beso. Beso na lang, Teng. Uy, ikaw Ay, talaga, hindi, Auntie. amoy araw ako eh. Galing akong biyahe. Sige, ano, huwag na. So, ano, na-briefing mo na si auntie sa tindahan. Oo, nasabi ko na sa kanya yung Mga mga presyo, Na-orient. Tapos nilagyan ko na mahal ng listahan sa ref dun sa may tindahan para alam niya yung presyo, hindi siya maligaw. Tsaka alam niya na kung sino yung papautangin at hindi nagbabayad, nakalista din. Nilagay ko yung picture sa ref para alam niya kung sino yung mga palautang sa hindi. May ano na ako doon. May watchlist na ako. Di ba? Kasi yung mga hindi pwede maungutang. Yung si... Auntie, sino nga ibabarangay natin? Si ano ba yun? marami si Rinaldo, si Janice, Ay, yung si Malu. Ano si ba May, naman si to? May, yung taga Si Eric City yan. Hall. Si Eric, Yung puro utang ng alak yan. Si May, Si nagtatrabaho sa Abet. City Hall. Ay, nagbayad na yun. Nagbayad ba yun? Nakita ko sa listahan. Marjorie. Arang hindi pa. Di ba? Ang galing. Rudy. Parang ang galing din ba ni Auntie? Ang Ay, galing kailangan niya. pa bang i-memorize yan? Ang galing niya pagdating sa mga ganyan, magaling yung memory Yung niya. Marlon. Oo, marami na akong naisaulo ko na yung mga may utang Oh, at walang utang. Mabuti Tita, naman. at saka, Pang. Auntie lang, wag na tita kasi hindi naman tayo mayaman. Auntie. At saka, Pang, siya yung bahala maningil. Di ba mahihain ako maningil? Siya yung maniningil. Di ba, Ay! Auntie? Leave it to me, baby. Ano, sample nga? Sample. Halimbawa ako. Halimbawa ako. Leave it to me, Ako baby. na lang po yung magsasample. Matulog ka na doon! Pautang po si Mama daw ng 3 noodles saka 2 sardinas at 3 itlog. Okay, eto magic sarap yan lang muna. Sabawan nyo, malasa din naman yan. Kasi hindi na kayo magbabayad ng utang. At least, diba, magkano lang yan? Oh, di ba mahal ang galing ni Auntie? Oo nga. Tita, Auntie, Lola, ang galing niyo po. Ang galing-galing mo talaga, auntie. Lola, kahit matanda na siya, matalino. Hoy! Ano, Lola? Auntie! Huwag mo ko na yung Lola! Paano po yun ay auntie ka po ng mama ko? So, Lola po kita. Kahit na! Ayoko ng Lola, Auntie lang! Baka na po kasing Lola talaga, hindi na po baba. Okay! Lola! Kainis ko batang Ang to! dami niyo po wrinkles dito, Lola. O, dito, o pa, ikada mo yan kay Doc Jade. Tsaka dito. Hirapan na ako! Sige na. Basta ganun lang naman. Makakatulong naman ako dito sa inyo, Enteng. Buti naman kung ganun. Basta, importante, auntie alagaan mo yung tindahan. Huwag daw malikot kamay mo, Auntie. Ay, naku, hindi talaga malikot ang kamay Kasi ko. Auntie, may history ka sa probinsya. Kailangan ba paulit-ulit yung history 101? Para lang, alam mo lang, Oo, na alam wala namin na. yung history mo. Nagbago ka na, Auntie, di ba? Matagal Sumumpa ka. Oh, I swear. Hindi. Ako? Si Auntie, Auntie Trixie. nanunumpa Nanunumpa. sa harap ni Sa harap Enteng ni Enteng. at sa harap ni Jinjin At ni Jinjin. at Junjun. At Junjun. Hindi na ako magnanakaw. Na magnakaw. Hindi na ako magnakaw. Nadulas. Malaking pakinabang po sa amin ang auntie ko. Subalit, makalipas sa 3 buwan, parang nawawala yung mga benta ko sa tindahan.
Babs, oo. Padalan kita. Ikaw naman, Edward. Oo na, i-Gcash ko na lang. May Gcash kasi dito. Send ko na agad, o diba? Okay, bye. Hala. Sino pa ba yung lalaki ko? Hala, si Raymond, hello Raymond, ikaw ba to? O, padadalan kita. Basta huwag mo akong hiwalayan. Hala, si Lola Trixie. O naman, Makati pala siya, malandi. Sige, padala ko na yung Gcash. My Lola is a whore. Ay! Sino ba to? My Lola is a bitch. Hello, Bing? Bing? Sige, Bing. Huwag ka mangalala, padalang kita ng food dyan, Bing. I-Gcash ko na lang, ha? O, i-Gcash sa tindaan ako ni Mala. Nagsusumba ko siya kay Mama. Okay, Bing. I love you, Bing. Lola Trixie! Sino po yung may kakausap? Hello! Hallelujah! Hallelujah! Ka-Bible study niya po Oo naman. Ano po nang Bible verse niya today? Ha? Ano po Bible verse niya today? Thou shall not steal. Ano po ibig sabihin nun? Expound po. Huwag kang matigas, huwag kang bakal. Ayaw po. Tama Ay, naku, po hindi yun. Shh! Panahimik Tita, ka na. wala akong Lola, hindi ko nakita na nagpadala ka ng Gcash sa mga boyfriend Ay, syempre mo. hindi. Kasi bibili kita ng... Ano po? gusto mo? McDo? Jollibee? KFC? Ano po? bili ka? 3 Jollibee, 3 McDo, 3 KFC, 3 Contis, 3... Ang dami. Wala na akong padala sa lalaki ko. Subway, 3 Starbucks. Ako na bahala. Salamat po, Basta huwag ka maingay, ha? Lola Trixie, ang ganda mo. Ay, syempre naman. Siguro may lalaki ka. Marami. Ay! Lola Trixie. Secret lang natin yun. Huwag kang mag-alala. Hindi po ako pala sumbong. Basta ibibigay ko lahat ng mga gusto mo Opo, at saka huwag pagkain. mo din ako isusumbong na may kakrush na ako kay mama. Uy, bata ka pa! Mana-mana ka sa tita mo. Sa Lola po. Yung isa, yung lola tita mo, dun ka nagmana. Sige, wala tayong basta walang ingay, ha? Secret lang po yun. Ano po tayo? Pinky promise. Ayan, Pinky Promise. Nag-inventory po kami sa aming tindahan at confirmed. Nakukupitan nga po. Wala talaga akong kinukuha. Tita, explain mo to. Ito yung mga petsa, oh. Ito yung mga petsa. Wala. Tsaka sino to mga yung in-enter ko yung number. Mga hindi ko naman kilala yung mga sinesendan ng ano. Basta nagpaano lang yan, nagpasena Dati, asa ng benta, tita. Tita. Yun ang nga ba sinasabi ko eh. Tita, pinagtanggol kita eh. Sa asawa Wala ko. akong kinuha. Kinupkop ka namin! Bakit may ebidensya kayo? May CCTV. ebidensya? Wala CCTV dito. Shut up. Hoy! Ikaw may crush ka na. Unahan kita. May crush yung anak nyo. Liit-liit pa. Lualandi. Mama, ipaliwanag mo po kung bakit ko sinabi yung crush. Sinabi lang yun ni Jinjin para itrap ka. Alam mo matalino tong anak ko? It's a trap. Sinabi niya lang yun para magsabi ka at mag-confess ka ng totoo, di ba? Lola Trixie, kasi parang bobo ka po. Hindi ka po marunong ng mga ganun eh. It's a trap lang po yun para po mahuli kita. Ano? Wala ka na pong takas. Lola Trixie, akong nandiyan na po kinuha. yung barangay sa labas. Sila Mang Kanor. Wala ako Nandiyan na po yung tanod. Bayan, dito ng mga batal, bay. Lasing na tayo. Uy, amin na yan. Pulutan na namin yan. Tito Umalis ka na Trixie, lang. pinagkatiwalaan kita. Napakasama ng ugali mo. Auntie Trixie, please. Hindi ka aasenso sa buhay! Tandaan mo yan! Akong ginawa. Ang sama mo! Lumayas ka na! Baka makalimutan kong auntie ka ng asawa ko. Babayaran ko naman yun. Paunti-unti. Hindi na kami mag-expect. Pero mas mabuti pa umalis ka na. Wala kang pambayad, Lola. Umalis ka na! Umalis ka na, Lola! You're bad! You're bad! Tama ka. Lahat ng sinabi mo tama.
Next time makikinig na ako sa'yo. Next Patawarin time? mo ako, Pang. May next time pa ba? Pang, patawarin mo ko, Pang. Huwag ka naman magalit sa akin. Dapat tayo yun. Anong gusto mo? Matutuwa ako sa ginawa mo. Sinabi ko na sa'yo may history yung auntie mo eh. Ayaw mo makinig eh. Pang, huwag mo naman ako Imbis kumita yung tindahan natin, lalo tayong nalugi. Imbis palaki na, palago na. Eh, ano nangyari? Umurong yung swerte kasi... Pang, sakit na ngayon. Huwag mo na ako Sige na. Ano lang, nilabas ko lang yung galit Sobrang ko. down na ako. Sige na, hindi na ako galit. Okay na, basta wag na ulitin na. Mahal kita. Sorry, Pang. Sige na, okay na yan. Makikinig na ako sa'yo lagi, Pang. Kahit kamag-anak ko. Hindi ko papakinggan. Ikaw lang, Pang. Sige na, tama Mama, na. you've learned your lesson the hard way. Okay. Sige na, okay lang yun. Jinjin, sorry, Jinjin.